video. Gago, dyan tayo na nakakapag. Gusto si Buji eh. Teka lang, sawa na yung camera lang napayan. Dapat dun. Kasi nono kasi. Dapat dun. Ano? Tingin kayo lahat! Dapat nga dun eh, para... Ay, dito pa. Hindi, yung ilaw eh. Kasi yung ano. Yung focus. Oh, hey! August 19. August 1990. Woohoo! Bibibir! Oy, oy, oy! Siya, ano? Kampay! Kampay. Kasi may yan. Hindi ka din newlywed eh. Gago nagmatuka kanina nung ano, yung gano'n. Hindi, Ay, dito. Yan. pero hindi pa to. Sa best man yun, di ba? Sa babae. Yung nanay ko, binubulo ako eh. Pinapunta ako dun eh. Huwag na ano. Bukas na yan. Parang stop dance yung dating. Ay, oo. Ay, Buji! Uy, Tangin na kayo, ikaw, demand ka eh. Diba? Ano yan pag ginagis pag ikaw na ako? hindi hagis Kasi, sa'yo mo stop yung kanta. Parang stop, ano, stop. Uy, busin yan ha. Oo! Papaikutin. Diba? Tapos Huwag lang kayo maingay ha, si Gian ha. Sa'yo yun. Ano ibig sabihin nun? Ayan, gusto mo uminom? Alam mo yung sa Yan. babae yung hinahagis. Inom tayo. Ilalagay sa akin. Hindi, sa binti ng babae. Ay, babalik mo. Magagaling ba yun? Yung tagi niya, magagaling niya sa ikinasal. Ay, pinalitan na. Kilala ko yun. Hindi na, bukas na. Nilagyan ko ng mas. Ilalagay mo parang sa mga sa Pero ikaw pa, Hindi.